Ito po ang pangarap natin. Kahit gugustuhin po, kung hindi nyo gugustuhin, mangyayari ito pero hindi kaano. Okay? Kaya papuin muna natin ang ating isipan. Sabihin natin, pwede yan po. Ano pwede? Pwede tayong maging masayang lahat dito sa parokya. Tama ba? Paano tayo magiging masaya sa parokya? Pagbago na tayo. Pagbago na ang isipan. Alisin natin yung mga prejudice. Alisin natin yung biases. Alisin natin yung lens. Halimbawa, ito, kung dark color glass ito, at sinuot ko, sasabihin ko, ang dilim-dilim dito. Tama ba kung mali? Ha? Tama kasi na, pero malilim. Hindi naman madilim. Father, alisin mo ang inyong salamin na maitim na maitim. Hindi mo ako makikita. Tama. Ang problema sa atin, may mga sinusuot tayong lens. Nilalagay natin, kaya nga, ang nakikita natin, yung color na lens, hindi yung tunay. Naiintindihan mo ba niyo? Pero kung alam mo, alisin